What's up guys? Welcome to Visayang Tagalog channel. So today, napili sa Tabor Hills. So OAD, Seminary to. Pero ito yung simbahan na kung saan dito kami nag-reception. Simbahan, pinasalta na siya. Seminary. So Santa Rita yung patron saint nila dito. So we just come and discover this place. So come and join me. Let's go. I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading the stuff so I can understand it fully. Appreciate myself, though out of this world. So guys, kompleto ang buong pamilya. We're going to Santa Rita Hall. Sa baba. Ayan. What's up guys? Ayan ako mga brad. Akyat, akyat. Ayan, cut good. Ayan. May kasama tayong mga senior. Stop over muna. Napagod na. So this Tabor Hill is located in San Jose, near in Talamban. So, seminary siya. Pero every mahal na araw o Holy Week, maraming tao dito kasi it's good for reflection para pag nilayan natin ang ating mga kasalanan. Sold na sa YouTube ron. Hindi pala ka ang messages ito. So guys, stop over muna tayo dahil mag picture. Ayan. Posing. Ayan yung stairway to heaven. Ganon. So, sa babaw niyan is yung Santa Rita Hall. Doon kami nag-reception. So, picture muna tayo. Family. After nilang magpa-picture, kami naman. Family picture. So, picture. After that, ayan, we're going to the stairway to heaven. Ay, stairway to Santa Rita Garden pala. Welcome to Santa Rita Garden, kung saan inaheld dati yung mass niya every Thursday. Dito kami nagpupunta ng asawa ko. Noong panahon na nandito pa kami sa Cebu. So, yan yung area niya. Ngayon may gas na siya. Sa dati wala siyang gas. So, yung 360 view niya. At ang harapan niyan, alam niyo kung ano? Ang view sa Cebu. Maliit na peak lang siya. Pero maganda siya. Dahil overview siya sa Talamban. Talamban talaga, no? Ayan. So, diba? Ang ganda ng view. Para kang nandito sa Titanic pag nandito ka sa harapan. So, this is the view of the Cebu City, including Talamban. So, dito kami madalas ng asawa ko. Last ng punta ko rito is about before ako naglarga ng Singapore. Katapos natin sa garden, total, nandito na rin tayo. Hindi natin kakalimutan ang ating Adoration Chapel. Tayo ng Adoration Chapel. Yung museum nila dito. Ayan si Maymay. Pasok na sa Adoration Chapel. So pasok na tayo sa loob. Pray with the Blessed Sacrament. $8 p.m. Still open. This is our Adoration Chapel. So guys, after natin mag-pray, ayan, magkano po tayo. Ayan ang ating mga kasamahan. Diba? Ayan sila. Peace, brother. So,
after nito, punta naman tayo sa Santa Rita Chapel. Kung saan dito makita yung iba't ibang klase ng relic ng mga saint. So, maraming relic dito. Picture muna tayo. Yan, tandaan sila baka muligid sila sa ubos. Ayan. Yan, exhibition kasi may. So, kapit kamay, di kita iiwan hanggang muligid. Diba? Hinay lang guys. Ngayon guys, nandito tayo sa loob ng chapel. Medyo madilim. Sana buksan nila ng ilaw. Chideng! The light is open. Anyway, it's also called a relic chapel. So, dito mo makikita yung lahat ng relic ng mga saint. Relic ni John Paul II, Saint Rita. So, marami pa nila. Ito yung relic ng mga saint. So, there's 1,000 here. Puno siya ang whole chapel. So, tapos na ang ating tour dito sa Tabor Hill. Maraming salamat at see you on the next vlog. Alam. Guys, available in 2 design. VisLog channel issue. Kung bago ka lang sa aking channel, please subscribe my channel and click the bell button below para sa iyong notification. At kung nagustuhan mo naman ang video ito, please click thanks to support my channel and like and share na rin para maka-inspire tayo ng ibang tao. Comment ka na rin kung gusto mo ma-shoutout sa aking next video. Magkitamay na rin ang aking Facebook page, Pahinga ni VisLog. Maraming salamat. Paalam!